Kumusta ang lahat? Hey, Mommy. Agoy! So, mayabang na naman dito. Oh, birds! Stand up, mama. My baby. Stand up, okay? Let's go. Oh. Ayan. Yung mayabang na naman yung mga dahon, yung mga grass. Careful. Just stay here. Yeah, stay here na lang, okay? Oh, let's go. Harvest na lang. Hi dear. You're scared? Hi dear. Yeah. So, even though I'm not feeling well, Hi dear. yung anak ko gusto niya kunin yung strawberry kasi hinog na. Hinog na yung strawberry namin, guys. Okay, go ahead. Harvest. Ito, oh. Go ahead. Oh, here, oh. Not this one, but this one only. See? So, siya na magha-harvest. I don't pinch. Agoy! Yeah. Oh, dali na. We need to go back to. Ayan, ah. So, ayan. Okay, give the leaves. Okay. So, ayan. Gusto niya kasi kumain ng strawberry daw. So, Wash here. yeah. Ha? Wash here. Wash? Yeah. Wash ba? Fresh naman yan, nak. That's fine. So, ito, mga sunod na araw to, mahihinog. Ayan. So, may mga ano dyan. Ito pa. Babalik na kami sunod na araw. Pero sa kayo, naalis na kami. Baka may kagatin na naman tong anak ko ng mosquito. Oh, no. Tomorrow na. No, tomorrow. No. Agoy. Hinarbist. Tumuntuwa pa. It's not ripe yet, anak. It's not ripe yet. Okay, Mom. Okay, ginoko. Let's go na. Baka kainin pa niya yung mga hilaw, guys. Baka kainin pa niya. Agoy, hinarbist na! Wala na. Let's go home. Bird. Butterfly. Oh, white butterfly. Wala na, pinagha-harvest na, guys, yung butterfly. Okay, ginoko. Pinag-harvest na niya yung mga hilaw pa. Babe, don't eat this. This is not ripe, anak. Oh, white butterfly, guys. A white butterfly. Yeah. Nakita ng anak ko. Yeah, white butterfly. Yeah. Bit niya yung hilaw pa na strawberry. Don't eat the strawberry, ha? Hilaw pa kasi. Kasi na. Oh, wow. Butterfly. White. Kailangan na namin tong ano na naman. Kailangan na namin tong linisan namin tong part na to kasi yumayabong na naman yung mga grass. Yung mga basta grass, guys, ha. Yun, yumayabong na naman yung mga grass. Yeah, let's go. So, ayan. Oh my God! Nandun na yung butterfly! Butterfly! Say bye-bye! Bye-bye, vlog! My Rasta baby! Oh! Ala! Are you okay? Where? She care about the butterfly. Pero nung nahulog, nahulog. Oo. Nahulog siya. Inisip pa yung butterfly. Oh, my carrots! Hold this. We have carrots. Okay? Yeah. Nakadami na kaming harvest ng carrots. So, may carrots pa dito. Carrots. Yeah, carrots. Yeah. Pero ano siya, carrots kasi itong dito, guys. Ito, kalalo. Tinatawag na kalalo dito. So, vegetables yan. Let's go na, anak. Kasi bye-bye na. No, that's our vegetables. Vegetables. Let's go. Agoy, the mosquito. Let's go na. Sige, guys. Uy! Your shoes! Dali. Okay. Ang shoes na naman. Oh, dali, faster. Kasi sa lot of mosquito right here.
Okay guys. Okay. Okay. Okay, ang daming mosquito dito so halis na kami. As you can see, pinagpapawisan ako. God. Pinagpapawisan ako. Mas faster anak. Mosquito. Okay. Ay, yung anak ko kasi. Gusto daw niya ng strawberry kaya that's why we're here. Oh, diba? Kaya nandito kami sa aming garden. Pero aming garden, ang dami na namang damo na aming lilinisin. So yes. So yun lang guys ang aming vlog. Kumain na siya ng strawberry. Isa. Hinila pa yung dalawa. Hilaw pa. So ayan ang pawis ko guys. Baka hindi niya napansin. Hindi halata. Pinagpawisan ako sa ginawa namin. Ay. Okay. See. Bye bye vlog. Bye bye vlog. Okay guys, thank you very much for watching our videos. I love you all. Bye-bye. Bye-bye. Bye bye. Okay.